Hello mga ate kuya, nandito na tayo sa IKEA, Philippines. Napakalaki, ang pinakamalaking IKEA sa buong mundo. Nandito sa atin, sa Pilipinas. Malapit ito sa SM MOA. Malaki siya, mga ate kuya, tita tito, punta na kayo dito, mag-by-schedule. May papuntang ano rito, no, boss? May access sa IKEA? Meron po, second floor po. Okay, thank you. Sige, sige. Papasok muna kayo ng parking ng SM MOA. And then, second floor, may access kayo sa IKEA, Philippines. Pakyat na kami sa parking. Dito na tayo guys sa loob ng papasok na IKEA. Ang SM Manila MOA din. SM MOA. SM MOA. Department store nasaan? Yan. Yun. Dito. Ay, hindi. Tama pa kaligtad. Oo, doon. Pinanggalingan natin. Wala lang. Priority rin po doon. Bila po. Saan? Senyor. Opo. 11:30 po. Dito. Pati na labas. 7 years. Kasama namin. Tama na lang. Mauna tayo sa kanila kasi senior eh. Andito tayo sa loob ng IKEA. Senior tayo, senior. Saan daw? Halika rin. Senior kami, senior. Ito yung kasama namin. Ano, halika. Ay, okay na sa baba siya kasi kailangan yung Thank you. Dalawa kami anak ko. Thank you, anak. Hindi ka pa senyor ha. Pwede raw Sama na. samahan. Okay, mga tita at tito, nandito na tayo sa papasok ng IKEA Philippines sa may SM MOA. Ba't andun na? Halika. Saan tayo? Oh. Magbibideo ako. Pero parang traditional na bahay. Ganda. Kaway-kaway. Ren. Yan ang aking bunso. Come on, Ren.
Ang gaganda ng kanilang ano, nasa showroom. Doon tayo sa loob, ha? Antayin si Lawrence. Come on, dear. Only one restaurant. Swedish. Only Swedish restaurant. Ito. Friends,